Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Kung anong oras kayo dyan sa na daan itong channel natin. Paki-subscribe nitong ating channel para ma-update kayo sa susunod na mga gagawin nating mga awitin at saka instrumental rendition ng gitara. Itong awitin ko ngayon ay isang Bisaya na napakatagal na rin na harana na ginagamit sa harana sa mga umaawit ng harana sa radio sa noong unang panahon sa harana program. Ito ang awit ngayon. Ngano ba ug ngano bang mong gipala ang tunog sa tong kaagi nga unta ihigugma kumanikaw sa gugmang way paglubad hain ang mga saad mo nga ako imo gayong unungan balik pinangga balik na ngarining mga bukton kanimo gimingaw nga unta ihigugma kumanikaw sa gugmang way paglubad hain ang mga saad mo imo gayong unungan balik pinangga balik na ngarining mga bukton kanimo gimingaw pinangga balik na ngarining mga bukton kanimo gimingaw